this is Larny and you are still watching right here on my YouTube channel. So ayan guys, kumusta kayong lahat? Yes, ayan, masayang-masaya ako dahil alam mo yon, makakapagbigay na naman tayo ng isang content sa araw na ito. At yun nga, as I promised, last week, nung nag-unbox tayo ng ating iPhone 11 Pro Max, ngayong araw na to is gagawin natin or i-invade natin yung specs, yung camera specs ng ating iPhone 11 Pro Max. So ayan guys, ready na kayo? Let's do this! So ayan na guys. So puntahan na natin yung camera. So ayan, yung 0.5 kung makikita nyo, ayan. Tapos yung 1, yung normal lang. Yung 2, yung zoom. Ayan. So, bali yan yung photo natin. Tapos punta tayo ng portrait. Ayan. Nakikita nyo, meron tayong natural light. Ayan. Tapos meron din tayong from natural to studio. Ayan. Wait lang natin. Ayan, studio. From studio to contour. From contour to stage light. And then from stage light to stage light mono. And then stage light mono to high key light mono. Ayan. So, bali yan yung ating portrait. Tapos, punta naman tayo ng video. Ayan. Sa ating video, ganun din. Meron tayong 0.5 and then 1 and then 2 for zoom. So, di ba? Ang galing. Tapos, after ng video, punta tayo ng slow-mo. Ayan. So, yung slow-mo guys, pare-pareho lang din. Merong 0.5, 1, at saka 2. Ayan. So, yun yung slow-mo natin. And then, meron din tayong time-lapse. Ayan. Which is, meron din siyang panorama rather. Ayan. Pareho lang na merong 0.5, 1, at saka 2. So, bali yun lang guys yung ating camera specs ng ating iPhone 11 Pro Max. Please like and subscribe. Bye!